What's up guys? RMB30 nga pala. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng intro sa inyong mga vlog. Pero bago natin simulan, huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe at tap the notification bell para maging updated kayo sa mga videos na ating ilalabas. Pero bago tayo magsimula, special shoutout muna kay KD Regala. KD Regala guys, kung gusto niyong puntahan yung kanyang channel, nasa description box yung kanyang link. At syempre, shoutout din sa mga new subscribers ko. Sana huwag kayo magsawa sa suporta. At sana sabay-sabay mag-grow yung ating mga channel. So yun lang po. Kung ready ka na, tara, let's start.
few moments later.